What's up guys? Welcome back to another video. Ako po sa Alex Villa. Ang papakita natin ngayon is gagawa tayo ng green screen animated subscribe button. Yan. Gawin natin simple para mas maintindihan natin. Alright? Ang gagamitin natin ngayon is ito una. Ang ating graphics editor is Pixelab, and then mamaya gagamit tayo ng KineMaster para sa ating animation. Alright? Let's go! The summer's calling. The summer's calling. Dito tayo sa Pixelab. Ang ating gagawin is mag-set tayo ng image size. Pilitin ng costume. YouTube thumbnail. Tapos tanggalin natin itong default na text and delete. Una natin gagawin, punta tayo dito sa shapes at pili tayo ng shape. Ito. Okay, and adjust natin, lakyan natin. Tapos position natin dito sa baba. Alright, ayan. Next, tayo dito sa layers, lock natin. Then copy. Ayan. Palitan natin ang kulay. Position, gaya nito. Lock. Yan, dapat nakapindot yan. Please copy. Then pili naman tayo ng ibang kulay. Iba maganda. Red. Yan, ayusin na natin guys. Position lang, kaya ganyan. Alright, yun. Next, alisin na natin ang background at gawin natin transparent para ma-save na natin siya isa-isa. Muna natin save sa baba, kahit one, save natin. Red. Lastly, yellow. Ayun. Save na siya guys. Ayun. I-animate na natin. Ayun guys, nandito na tayo sa KineMaster. Gagawin natin. Una, lagay muna tayo ng media background. Yan. Piliin natin muna ang black. Then adjust lang natin ang duration niya. Right, then next tayo sa layer, media. Tapos i-browse natin yung pinakauna nating white color. Alright, yan. Tapos punta tayo dito sa split screen, then full screen. Next, ang red na naman. Split screen, full screen. Then, ganun din ang gagawin natin sa isang kulay. Ayan. Now, i-animate na natin siya. Tayo sa N animation. Pre. Yan. Red. Adjust natin konti. Yellow.
Adjust din natin muna para makita natin ang animation. Ayan. Ito guys, ang animation niya is enter slide left. Sa out animation is exit is slide right. Ayan. Ganun din ang gagawin natin sa iba. Enter animation. Ayan, slide left. Out animation. Exit slide right. Next natin gagawin is dito tayo sa layer ulit. Lagyan natin ng text. Please enter lang natin. Okay. Ayan. Adjust. Position. Okay. Next one, add tayo ulit ng layer. Like, ng shadow, siyempre pili ng text type, position natin dito sa baba. Yan, palitan natin ang kulay, depende yan kung ano gusto natin. Ang pipiliin ko is black. Ayan. Siyempre naman, lagyan din natin ang animation ng una. Ito nga, please don't forget to. Ganun din ang animation nya. Saka sa out animation, ganun din ang ilagay natin. Ayan. Saka ganun din itong like natin. Ganun din ang animation nya. Sa exit, ganun din. Check natin muna. Ayan. Lagyan natin konting delay itong like natin. Ayan. Preview natin. Ayan. Ayan. Next, may like na tayo siyempre. Like, share, subscribe ang ilagay natin ito. Trim natin, split natin, play ahead. Ayun. Tapos back, yung type keyboard. Lagyan natin ang subscribe. Ayan. Adjust natin ang size. Position ulit dito sa baba. Ayan. Kailangan pala ito. Nag-unang subscribe. Palitan natin. Ito. Lagyan natin ng share. Share. Ayun. Extend natin itong nasa baba, guys.
Adjust lang natin konti ang timing. Save na natin. Export. Ayun, nata-save na. What's up, guys? Right, ngayon guys, papakita natin sa inyo kung paano gamitin ang ginawa nating green screen animation. Like and subscribe. Una natin gagawin, syempre, mag-export tayo ng video. Export tayo dito sa layer, media, and dito sa export natin. Bagong export natin na insert na natin. Tapos, ayan, nakikita nyo tayo sa chroma. Okay, ayan, enable lang natin. Tapos i-adjust natin itong 50 72. Ayan, send natin. Tingnan natin. Ayan, dapat full screen siya. Yun! At sana guys, that's all for today. At sana naman may nakuha kayong ideya. At sana naman may tutunan kayo sa palabas na ito. Maraming salamat po sa inyong oras. At hope to see you again next time para sa susunod naman natin na video tutorial. So right, ako po sa Alex Bella. At ako magpapaalam na. See you again next time. Peace out.